So, yun, mga ching-chong chang, kumusta kayo? At nandito naman tayo sa panibagong vlog. So, ngayon, isi-share ko lang kung paano ko na-discover na magkaroon na switch ang taillight na ang Nmax natin. So, yun guys. So, bali, nandito na tayo ngayon sa aking Nmax. So, bali, unahin natin tanggalin yung grab bar dito sa likod. So, tara, tanggalin na natin. So, nabuksan na natin dito. So, tanggalin lang tong apat na tornilyo. So, yun mga chong. Bali itong mga bolts na to. Apat sila. Size 12. So, tanggalin na natin. At syempre, wag natin kakalimutan itong dalawang screw bolts. Magkabila yan mga chong, mga chang. At syempre meron din tayong screw dito sa ilalim at isang push pin or clip sa magkabila yan. At pagkatapos ma-unscrew lahat ng bolts and clips, punta naman tayo dito ngayon. Tanggalin natin dahan-dahan ang taillight ni Nmax. Dahan-dahan lang mga chong, makamagasgas ang ating mamahaling fairings. And then dito naman sa side fairings natin, meron silang dalawang bolts dyan, Allen wrench screw. At merong isa sa likod. At papakita mamaya ng ating model, which is ang aking kapatid. Ayan ang screw na sinasabi ko sa likod. Pagitanggal na lang mga chong, mga chang. And then dahan-dahan lang natin baklasin. Okay lang yan, hindi naman mababali yan. Meron na mga rubber fittings dyan sa may fairings na yan. So medyo biglayin natin ng konti, parang ganon, yung parang pag ganon, magbabayad ka na ng Nmax next month kasi GCQ na. So yun, natanggal na nga. And then tuloy-tuloy na lang tayo dito. Ayun, may isang 10mm na screw dito, tatanggalin natin. At merong screw doon na tinuro ko na kanina ng aking kapatid. So pakitanggal na lang mga chong. And then, banda dito sa ilalim, meron din siyang push clip. Pakitanggal na rin mga chong, or ang aking kapatid, tinatanggal na. Yun, nakita nyo ba? Ganun lang kaswabe. At meron din isang push pin sa taas. At pagkatapos natin matanggal ang side fairings, dito naman tayo sa harap. Una, tatanggalin natin syempre ang ating windshield na may apat na tornilyo na size 8. Kung hindi ako nagkakamali mga chang. And then syempre ang kanyang windshield bracket and side mirror bracket. Yan, dahil social tayo, kahit na fake lang yan mga chong.
At ayun na nga mga tsong, nakalbo na ang ating Nmax. At syempre meron din siyang tatlong Allen screw dito sa may gitna and dalawa sa may gilid ng speedometer. At syempre mga tsang, meron na rin tayong opportunity punasin ng kanyang chassis dahil natanggal na yan. Huwag kayo mag-alala mga tsang, maglalaan tayo ng oras yan. Babaklasin natin ang Nmax at para linisin ng kaloob-loobin na damdamin. So yun nga, bale mga chong, nandito na tayo. So dito tayo magbe-base. Itong target na to, ito yung papunta ng ayan taillight. Punta siya ng taillight. Itong wire na to. So itong wire na to, tatanggalin natin. Tapos ito. Itatanggalin natin siya kung pagkapin dito. Bubunutin natin siya, okay? Kasi itong wire na to, ito yung positive. May dalawang wire kasi yan dito. Yung isa black, yung isa blue. Yung black negative, syempre. Tapos yung blue, yun yung positive. So kukunin natin siya dito, positive. Take note, huwag nyo siyang kukunin dito dahil ito yung may supply ng power. Tapos ito, dito yung direkta sa ilaw. So tara, bunutin natin. At yun na nga mga tsang, meron akong extrang kalakal dito na saktong-sakto. Yan, isusuksok na lang siya sa kuryente na positive ng ating sela at mga tsang. So syempre guys, nandito na rin tayo, di pa natin palitan ng LED para mas tipid sa kuryente. Bali ayun mga chong, dito ko siya dinala. Kapag pasensya nyo yung tie na yan, yung tali, pansamantala yan, pero hindi pansamantagal. Yan, dito ko siya dinala hanggang nandito sa harap. Ayan, ito siya. Okay, so itatap na natin. So ayan mga chong, so bali ito yung pinaka positive na wire dun sa likod. So itatap lang natin siya dito kasi as of now naka illuminated switch ako. So bali itatap lang natin siya dito patuglong dahil ito kung paano nyo mabakita, ayan may color brown na wire dito na nakatuglong dito sa color yellow. Ito kasing isa pinagtuglungan ko din siya dito sa signal light ko dahil naka JPA fake ako. Ito JPA fake signal lights. So ayan, itatap natin siya ngayon at dito. Okay, so let's go. So update guys, ayan na, malapit ng umulan. Bumili pala ako ng ganito. Ayan, parang connector siya na ewan sa Shopee. Ay hindi, Lazada pala. Sorry, pinag-away ko. So ayun, ilalagay ko lang na ganito para hindi masyadong magulo yung wirings natin. Ipapasok ko lang. Lagyan natin ng bukas. So ayun, pasok lang natin ng konti. Okay, kaya. Okay. And then ayun, isuksok lang. So ayun, paano ba i-zoom natin? Ayan, so bali ganito yung ginawa ko. Ayan, ayun yung isang wire. And then yan, para magdikit lang. Dapat naka-baon talaga ng malalim. Yan. Kita nyo guys, ayun
Ayun yung silver. Yan, nakakonect na yan. So, balik pan. So, ayun. Nakakonect na. So, ngayon, itetest na natin. Ito, nakakonect na guys. So, ngayon, itetest na natin. Yung engine. Yan. Di ba noon, pagka-on, automatic naka-on na rin. So, ngayon, i-on ko yung ilaw. Yun! Bali, naka-on yan. Naka-on din yung ilaw. Ayan, naka-on. Dahil naka-illuminated switch. So, yun mga tsang, try natin ulit. Off ilaw. On ilaw. Off ilaw. On ilaw. Then try, no? Diba? So, yun. Ngayon, ibalik na natin sa dati ang ating Nmax. So, yun na nga, no, mga tsang. Binalik na namin at ginabi na tayo at uulan na maya-maya. So, bali, testingin ulit natin. Sige, on. Yan, hindi na siya sumasabay sa ignition. And then, on mo yung ilaw. Yun, bali, naka-on na yung ilaw niyan. And yung sa harap, naka-on na. Sige, patay mo ulit. Hindi. Alright. So, yun guys. Thank you. So, yun guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, share, comment, subscribe. At on nyo na rin yung post notification para updated kayo sa akin every upload. Maraming salamat mga chong chang, mga ching chong chang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.